You know I still love you, baby. And you'll never change. Hindi kami takot. Wala ka pang pipili na. Kaya po, sa harap ng tao dito, chismin, hinahamon kayo, lumabang kayo gobernador. Kasama ko po ang anak dito. At higit sa lahat, ang puso. Hindi mo nagdadaan sa lakas ng boses at pananamon ang puso ng mga probinsya ng Marisol magmamahal. Ito, ng mga nagtutulong sa paghawi, malaki na ang ating probinsya. Ito sa ganyan tayo na. Ang 3rd district, bakit hindi na lang sila magsama? Siya po ang kongresista ng 5th district. Ang laga, no, sinabi. Ang sabi ng pakinggan sila, makinig naman kayo. Huwag naman rin tayo magpulag-pulaga. Ay, hindi mo ito minamadali. Dahil po, ang laki yun ng mga lagat ng Marinis ko. Sa Marinis ko rin, makakaroon naman sila. Kaya nagkamali kami sa bill. Ayon sa local government mo, pirmado po kayo sa Congressman Fintibella. Dapat nagpubulag-bulagan pa na naman. Kami po ang nag-lead of provinces sa buong Pilipinas. Governor's legal po, nagpasa na resolution na against po sila sa halagaan. So pakinggan rin po natin sila. Dahil pag nag-create po tayo ng province, mababawasan po ng ira ang lahat ng probinsya. Kung Marinis mo. At pa tayo natangay. Yan po ang mga dapat pag-aralan. Kasi sabi, huwag nating madiliin. Sabi nga raw nila, Mr. Chairman, bakit ang Davao Occidental? Napasa na yan. Ay basahin po niyo ang natuloy dahil wala na pong oras. Kaya ang sinasabi ng iba, bakit ba nyo minamadali na magka-plebisito? Bakit? Gusto ba nyo maghabuli ng filing sa October 1 to 5? Tayo magkantay sa plebisito, maglaban na lang tayo. Mr. Chairman, na-insulto po ang Senado dito, nag-press release na napapag-aralan po ng mabuti. Huwag tayo magmadali. At uulitin po, maglaban na tayo sa election 2013. Yun na! Pero napakamahal. At ang nababayad kayo lahat. Pinabayaran mo yan. Dahil basado sa COA report, hindi na sila makabayad. Tapos sige atake kay Governor Villaverde sa Karamauan. Kaya ako, 8 taon palang governor, napasikat ng buong lugar niyo. 104 years na po kayo, hindi naman yung pinansin ng Karamauan. Ang CWC lang, maling programa. Eh, hindi ko na pumakontrain yan dahil ang buong mundo na po nagsabi that CWC is the best network park in the world. Sabi ko, ang gagawin po, pag ako na gobernador, eh sana ginawa nila noon. Kung na tayo magpapakapag na pag ako naging gobernador, gagawin ko, gawin na natin ngayon. Yun na. So, marami ng kabutihan na naman. Ito ng local government code na comply na. Eh, hindi rin na comply na ang income. Hindi niya sinasabi ang gastos. Alam niyo ba, pag nahati ang ating probinsya, malilay off 300 na mga empleyado. Gusto ba niyo yun? I love you. Beautiful girl, wherever you are.